Yo, magandang gabi mga kaji. So, ito na nga mga boss. Testingin natin yung logic natin. Pangtimbangan versus pang-hakpipe. So, mas mabigat pa yung pang-hakpipe dito sa pangtimbangan. Pero sa kamay, shitty G's mga boss. So, let's go mga idol. So, sana ma-enjoy nyo to. So, yun na nga mga bossing. Ito talaga super to parehas mga bossing, no? So, hindi ko nalaro tong pang derby na to. So, tinanggal ko to siya kasi siyempre, kanya-kanyang diskarte mga boss. Iniiwasan ko yung mga super na malalaki ng kalaban din. So, dumaan ako sa maliliit mga idol. So, unfortunately, kita nyo naman yung score natin nung nakarang derby. So, 3 wins, 3 loss. Sayang talaga yon. So, yung dalawang talo ko nung dulo mga idol, lamang sa laro yung gagamba natin. Pero, yun nga, lamang din siya sa laki. Pero nasobrahan nata ako ng reduce mga idol. So nagdadala ng laban pero nagantihan tirik no. So yung kalaban kaya pang kumapit sa stick. Yung materialis natin talagang shut off siya mga idol. Wasak talaga siya. So ito mga idol kitang-kita nyo naman. So langaran lines parang Margus lines din no. So makikita nyo rin yung mga gagambang pambenta natin no. So check nyo sa next upload kung ano yung mga sample ng mga gagamba natin ngayon. Napakaganda talaga. Kung ako lang yung tatanungin, no? Solid talaga mga boss. So, let's go mga idol. Hakpipe versus derby. So, dito yung makikita yan. Ito, 0.35 to. Pagkakaalala ko, 0.35. Hindi ko in-entry. Kasi parang naano na ako sa tsura niya pero sobrang tapang talaga. Yung isa naman mga idol na pang-hakpipe yun is 0.44 yun. Yung pula mga boss. Kasi tinimbang-timbang ko pa no. Bago pumunta ng derby mga idol. So, ito, para lang mabigyan ko kayo ng magandang laban mga boss. So, kampihan tayo mga idol. 7 or 8 talaga to sa haba mga boss. Malayong diferensya sa haba, no? So, pang-hakpipe, sobrang bigat yan. 0.44 yan mga idol. Ito naman 0.36 to kasi slim build, no? So, pang-timbangan talaga yung laro. Ito talaga mabigat to. To begin, malaki yung kaha. Hindi na deprive sa kain. Yung isa kasi deprive sa kain yun. Then sagad sa bilad mga boss para magaan talaga siya sa solid yung paa niya ganun. Pero syempre magaan yun sa magaan no? So let's go. 0.44 na pang-hakpipe versus 0.36 na pang-timbangan. 36-35 lang to. Dito lang to naglalaro ng gagamba to. So malaki-laki to mga boss. OS to no? So let's go. Let's go mga kadji dyan. So sana ma-enjoy nyo to. Magandang laban to mga boss. Mabilis na laban to pero pigaan talaga. Pagkang nakaabang yung pang-hakpipe mga boss, paagat mga idol, dulo ng paa nakagat, dalastik. So kumambyo mga boss, kontra barata. Kumakana ngayon yung pangtimbangan natin, derby size nakaagat sa pusod, nakapatama sa pusod, buwi bitaw ng sapot at yun na nga mga bossing no. So naikutan ng 2 beses, pangatlong beses naikutan yung ating pang-hakpipe. Tumigil mga idol. Nag-iwan ng patama sa bandang paa. Huminto yung gagamba mga idol. So 1, 2, 3 panalo yung pangtimbangan natin mga boss. So ito yung lamang ng timbangan sa pang-hakpipe no. Sa haba kasi mga idol saka makapal din yung paa. Talagang kaya. So sana may natutunan kayo mga idol and sana na-enjoy niyo yung laban. God bless you all.